Ang Maggi sarap, masarap na pasarap. All in one. Made with fresh garlic, onion, chicken, and spices. Ano, uwas mo? Sa barko. Hindi na kami dinihin sa mamadlas dalang laban ng kami. Ayan. Sa... Kamariwari. Dapat hira. Ay, sila kaya na meron siya. Ay, sila.
naman ito. Chef, wala ka ng chef. Okay, it's done. Makaring kita no. Wala. Uno. Ikot, pasulok. Palidaw ko rin sa kaya. Kumanan mo siya na, yiyukan. Uli dyan, ito yung blula. Papalo namin kamangin. Ay, kita mo ba yung waripante? Uli yan ito. Wala na kanapan mo, hindi ka makakabutan misa. Halo? Naku na. May panty ka man na. Lawas. Hangin. Tayo. Wala pa nito. Yan ako, istorya mo na tap mama. Ano yung mga... Kanina number 6 is Miss Juliana. This is our 10 candidates, lovely 10 candidates, our Miss Universe 2024 Mombon Fiesta. Uri na kita buwas. Mauli na kayo buwas. Waray kwarta nga ni. Dancer, kaya
No! Hoy, dila! Aray na! Ala, ayaw na ho mo, under na. Wala, mandar na. Isgang ka. Isgang kala, isgiyala, isgang kala. Ilan ko mali? Ano na? Ay! Papunta ko ay. Dili ka ako. Pagkita ko ilang. Hindi mo po. She's got skin cash. Hard, hard. Pati babae. Bari lalaki. Oh! 1 million! Paghagis ni mo, pagto. Bari sila paring hagis. Go, kabooks. Go, mga tulog pin. Kapaw, man. Kalitiran ko.
Binakadaw. 감사합니다. 생일을 mga jeeperu, graberu, 다이세케루, 버스루, 택시, 바티반자케루, 감사합니다.